kami ni Bit siguro doon. No? Hi guys, happy Canada Day. Happy Canada Day. Guys, dito kami ngayon sa downtown namin. Atin to, atin. Oo. Sinabi nila na may parade daw pero parang wala naman eh. Mamayang gabi daw may fireworks, so inikot muna namin dito kung ano ang mga kaganapan dito ngayon. So ayan, marami na nga tao dun sa harap. Hindi parang pagkain yan yaga sa tulay. No? Hindi yan ang pagkain. Yun, dito pala yung mamaya guys, yung ating ano. Oh, yung mga bisikleta. Okay. Daming tambay. May bayad ba ito? Ikutin muna natin yung sa tulay, no? Bayad ka pag bibili ka. Ha? Oh, wait. Oh, yes. Ito pala guys, saan? Saan? Kain ng mga... Kasi may pagkain doon. Saan? Dito? Guys, marami dito. Ha? Magpipila kasi kailangan mo ano dito. Magpatato. Dito kasi guys, nagpipila ka para lang magpatato eh. Ayan, dami oh. Pipila ka pala pagkain. Hindi, ikutin mo natin. Ay, mga bilay, bilihan ka. Hindi, walang pared pala dito. Ang pala. Kainan pala ito guys. Doon dami pala yung tao doon. Saan no? Tao. Doon mamaya, ikot-ikot tayo dyan. No? Marami pala dito ng ano guys. Bilihan din. Oh. Pag souvenir ba? Yan oh. Tayo mamaya sa wala pagkain ito, balik tayo no. Mabalik muna kami dito sa ano. Kabila. Guys, dito pala guys, may uusok doon sa dulo. Kung saan may uusok, may pista. Ayun. Barbecue pala. Mamayang gabi, mabalik kami dito guys. Balik kami dito mamayang gabi. Ano to? Ha? Saan? Yung ihaw ah. Yung ihaw oh. Oh dito mamaya siya. Ayan, may program yata sila dyan eh. Na? Silip kayo muna tayo dito. Yun. I want to invite you all now to be an active part of the performance. So I have an assistant. So what is the situation today? Oh, may From baril. Please. Oh. The Maril. amazing, wonderful, spectacular Willow Dalmaki. Oh. Mamayang gabi babalik kami. Saan? Willow is my Ayun, beautiful daughter, and she is Punta tayo working doon? the microphone for me today. Willow, hello everyone. So we're going to start this show off with a little game. Who likes games? The game is... Hi! Happy Canada Day! Binigyan kami guys ng flag. Happy Canada Day. Maganda dalawa lang tayo naglalakad, di tayo magastos. Pag may anak ka, mamaya maghingi na pagkain. No?
Marami rin palang ano dito. My God. Ayun, dito ka pala mamaya ka. Oh. Yun. Ayun o, meron o. Dito tayo ka, maghanap tayo ng pwesto. Sorry. Sorry. Kung tayo kahanap tayo ng spot sa likod, doon saan na kaya tayo dadaan? Dito? Pareho sa damit natin guys. Oh. Hey, life is not easy. What happened? How are you? Good. I'm good, I'm okay, looking. But today easy, eh? Yeah, it's easy. Kaya tayo dito. Ha? Daanan to. Guys, hindi kapareho kami dito. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Dapat bidag ka. Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати аж поки не захоче кричати. Dito kami sa likod guys. May sumasayaw, mga Ukrainian to. Basta-basta ang performance guys. Oh, may sumingit director. Director si Oh my God. Oh, amazing. May Ukrainian yan. Gano'n may Ukrainian siguro no? Bit-bitin mo yung ating kwata.
nadaanan kami dito na kwan. Ano ba to? Truth. Happy Canada Day! Guys, pupunta kami ngayon, titingin kami ng fireworks. So, meron kaming bisita ngayon. Si Champa. Kasama namin ngayong manonood ng fireworks. So, we'll see you there. See you. See you. Champa! Ah, There's one. ha! Yun. Boom! Bom, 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 bom. Oh. Wala. Oh. May nagkantabay na aeroplano. Siguro ano yan ka, kung kuwan sa sunog yung kaso. Champa, you like the firework display? Wow. Ayaw ko putulin ka eh. Parang ayaw putulin. Magkasa ilang 10 minutes na rin. Hindi nauubusan, no? Boom.
safety tayo dito kasi dito doon ang hangin banda eh. Yung mga stick na natamaan talaga. Wow. Yun. Wow. Tagal din ng mga 15 minutes sa wow. Pinagliliparan. Kasi kung ilagay ko lahat baka hindi na sila Sobrang haba dito. Pero para kaso ginano ko din yung ipin. Okay, opo. Nasa 15 minutes rin. Wow. So tapos na yung activity namin guys. Na-finish na yung aming panonood ng fireworks. Wala si Shandy eh. Uwi na kami. So ito yung munang reliever namin instead Wala of si Shandy. Sunday, Champa from Sri Lanka. Hi to the Philippines. May work kasi si Shandy hanggang 12. So, hindi siya nakasama. So yun guys, so ito na yung mga kaganapan ngayon, no. Traffic, guys, Medyo traffic. traffic na siya. Saka maraming tao nang uwian na kami. Yung parkingan namin malayo pa sa 1 kilometer. So miga ka, no? Hindi man, hindi man. Galing kami sa diskuhan. Lakad lang namin kasi walang maparkingan eh. Punong-puno yung daanan, no? Yung mga guys sa traffic ko. Yan. Punong-puno yung daanan.
sikat. Pila-pila. Si Champ may face mask isa. Hindi na kami ba dadaan sa mga barangay sa Gidli, malamig. Reliever ni Sandy. Sri Lanka people. Why are you running? Why are you running? Huh? Would you like to drink at night time? No, Coffee? I'm gonna sleep. So if I buy today a coffee, you bring in your house, No, no, no. and tomorrow morning you will wake up. Coffee time. Drink this one-year coffee tomorrow. Morning is Mahaba yung nakaraan namin dito guys, maraming tao.